Happy Saturday! It is a happy Saturday. Nakuha na namin finally ang plaque ng Judy's Kitchen for 100,000 subscribers. Yay! Thank you so much, guys! Palagi ko nababasa sa comment section, marami ang nagre-request ng Korean dishes. Emphasize the Korean dishes. There are some essential condiments na kakailanganin nyo lang for you to be able to really produce a good Korean dish. Like kagaya na itong gochujang. This is a fermented hot pepper paste made from glutinous rice at ng mga kung ano-ano pa. So slightly sweet, slightly salty. Isa to sa mga key ingredients in making or achieving a very nice or very good bibimbap. So yan ang gagawin natin ngayon. Bibimbap, fluffy scrambled eggs, and a bulgogi marinade. We will do our marinade first. Kasi nga, kailangan mag-marinate siya. Meron tayo ditong Korean soy sauce. This is slightly different from ordinary soy sauce. Why? Kasi meron siyang parang slightly Judy's Kitchen na to. Sweet siya ng konti, mas savory siya than the normal soy sauce. Kung wala naman, you can just use your soy sauce na meron kayo sa bahay. Pero kung may makita kayo, may extra budget, marami naman to, hindi mo naman to lalagukin, di ba? So matagal mo naman to gagamitin. Meron ako dito beef slices. This is yakiniku cut. Pwede din kayo kumuha ng sukiyaki cut na beef, pero mas manipis siya. Korean soy sauce. Siguro pagpalagay natin mga 6 tablespoons. Kasi gagamitin natin itong marinade na to para sa tofu for our bibimbap. 6, 7, 8. What's that? Your bow and arrow? So say good morning everyone. Come here. Okay. Winokoutan ako. Wala pa man. Gawin na natin 16. So kung isang recipe, 8 tablespoons na. Pero dahil dinoble ko yung recipe, syempre times 2, di ba? Kailangan naman times 3. Okay, ng honey. 6 tablespoons. Matamis kasi ang Korean dish. Parang 4 na lang. Madali namang i-adjust kapag kulang ng tamis. Kasi yung sumobrang tamis na, mas mahirap siyang i-adjust. Frozen ginger. Isa pong tip, bakit ako nag-freeze ng ginger? Kasi it's easier na i-grate yung ginger kapag frozen siya. Yung fiber niya, kumbaga napuputol na siya agad pagka-grate. So, hindi ka na mahihirapan. Ang pagbabalik ng kutsilyo. Kasi nga frozen, Juday. Okay, meron ako uling sinagot sa comment section. Dapat daw tinanggal ko yung balat. I get you, chef. Pero kasi, ito po ay pre-wash na. Gusto ko lang na sinasama yung balat. Kasi I believe na maraming nutrients ang balat ng ginger. Ayan, no? See? Bumabagsak siya kagad kasi frozen siya. So, walang fibers na natitira. Lahat yan ginger. Tansyahin nyo na lang. Kung mahilig kayo sa ginger, damihan nyo. Kung hindi naman, hindi wag. Garlic, mga 2. Hindi na to kailangan i-freeze kasi wala naman tong fibers masyado. So, 2. Kailangan nyo lang mag-ingat kasi pag hindi kayo nag-ingat sa grater, may kasama ng dugo yung marinade nyo. Sesame oil, 2 tablespoons. Ilang honey yung nilagay natin? 4. So, 2 tablespoons lang nilalagay natin na sugar. Around 1/2 teaspoon of pepper. O, sinasabi ko rin measurements, ha? Dissolve lang the sugar. Dissolve the sugar, guys, okay? Apple juice. Dito kumukuha ng pagtamis na natural, apart from honey, kasi may natural sweetness yung apple, and it also helps dun sa pag-tenderize ng beef. Half a cup. Hindi. Mga 1/4 cup. Ito yung ginagamit sa mga grill, sa mga samgyupsal. Ganyang marinade yung ginagamit, so hatiin ko sila. Naiintindihan niyo naman ako, diba? So ito, pwede pa natin itong hiwa-hiwain mamaya pagka naluto na siya. Kasi itatap ko siya sa bibimbap. Just a bit. Let it marinate for 30 minutes. Pwede nyo naman din siyang i-marinate overnight para mas siksik yung lasa niya. At saka, pwede kayo mag-marinate ng maraming batch. Tapos, i-tupperware nyo na lang. Set aside. This is extra firm tofu. Ano ba talaga? Firm o firm? Para ano yan eh? Confirmed o confirmed? Sabi nila, pag confirmed na tuloy na ang tawag dyan. Confirmed! Pero pag hindi ka sure, confirm. Nagpapala ako karami kong baklang kasama. May mga firm tofu kayo makikita sa palengke. Gusto ko lang na Korean tofu yung ginagamit ko para lang ma-achieve ko yung gusto kong ma-achieve. Kasi nga, Korean dish siya.
Kung hindi nyo gagamitin lahat ng tofu, you have to save the water. Kasi dyan natin uli ibabalik yung tofu na hindi na gagamitin para hindi mag-dry out yung tofu natin. Importante na firm tofu yung gagamitin nyo kasi pagka fry natin ito mamaya, hindi siya mag-disintegrate. Spell disintegrate. Hindi siya maghihiwa-hiwalay. Gusto ko medyo mataba ang tofu. And we will cut it into cubes. Luna loves tofu so much. Ito lang yata yung batang nakita kong kumakain ng miso soup na may extra order ng tofu on the side. Yung tofu, i-marinate natin ng konting time kasi sisip-sipin niya lahat nung marinade natin. So magiging para siyang barbecued na tofu. So kung vegetarian ka or vegan ka, nami-miss mo yung bulgogi experience, this is the perfect dish for you. Yung tofu lang ha. Habang minamarinate natin to, gagawin na natin ang ating fluffy scrambled eggs. Para ma-achieve nyo, of course, ang fluffy scrambled eggs, ito ang pinaka-importanting kitchen tool na kailangan ninyo. It's a stoneware. Ito yung mga nakikita ninyo na sinaserve sa mga Korean restaurants. Ang tawag ko sa kanya, bibimbap. Kasi mas madali siyang sabihin kaysa sa Korean version na archery kitchen. So, bibimbap na lang. Nagulat ako kung gaano siya kadaling gawin. And eventually, pagka natutunan nyo na siyang gawin, pwede na kayo magdagdag ng kung ano-anong toppings na gusto niyo or ng kung ano-anong filling na gusto niyo. Pwede kayo maglagay ng cheese. 3, kasya. 4 na natin. Dapat ilagay na natin yung bibimbap dito. Okay. Mahina lang. Low fire. Low fire. Makinig ka sa akin. First episode ka ng buwang ito. So ganyan ka na lang habang buhay. Yon. Okay. Okay, lalagay na natin yung chicken stock. It's essential na chicken stock yung gamitin ninyo or vegetable stock, or beef stock, basta stock. I believe na meron siyang extrang lasa talaga na binibigay. Mas savory siya, mas malinamnam siya. Nasa a cup and a half ngayon, so tingnan natin sa 1 cup. Kasi baka umapaw naman siya ng bongga. Ay! Sumobra ako. So na siya? 1 cup and may nakusamati. Basta tingnan nyo na lang. Hanggang na siya umapaw. Konti pa. So, 1 cup. Kasi binitira pa akong 1/2. So 1 cup yan. Add our salt and pepper. Stir it. Make sure na hindi siya kumulo ng bonggang-bongga. Simmer lang. Little bubbles or tiny bubbles sa edges or sa sides ng bowl. Kailangan hindi nyo hayaang kumulo. Kasi pag kumulo na siya, hindi siya slowly magfa-fluff. Biglaan yung pag-angat niya. So, hindi natin ma-achieve yung smoothness and creaminess ng ating scrambled eggs. Inuna ko to kasi it takes time para mag-fluff yung yung itlog. Ganun yata talaga. Bibigyan natin ng time ang mga itlog. Beat the eggs. Habang tinitingnan mo yan, balik mo yung itlog mo. Tapos bigyan mo yan. Balik ka ng itlog. Okay, carrots. Pwede kayo magdagdag ng kung anong vegetables na gusto ninyo. Na basta tiny pieces ang pag-slice. A bit of milk. A bit of milk. Parang hindi a bit yan. A bit of milk. Spring onions. Hindi masyado kasi hindi lahat naman gusto ng maraming spring onions. And we'll add more salt. Dinadagdagan ko siya ng salt kasi nung ginawa ko to sa bahay, hindi ko dinamihan ng salt kasi natakot ako baka masyadong umalat. But it turned out, dahil nga naman hindi ko sinalt yung stock, hindi ko na-achieve yung lasa na gusto ko. So sinalt ko yung stock, so it's important na isalt yung stock at isalt din to. Konting pepper. Pwede ko nang simulang i-blanch itong spinach. Kunin ko yung ating toge. Ito yung mga iba-blanch natin pang top ng bibimbap. Toge. Blanch. Ay! Nakalimutan ko lagi na asin. Ayan na. Yun na, nagkagulo-gulo na naman ako. Ilalagay din natin itong itlog. So that's 4 eggs to a cup of chicken stock. Okay, takpan natin siya. Tanggalin natin ang ating toge. And then we will season this with roasted or toasted sesame oil, some salt, and some pepper. Mamaya ipipigain natin yan. This is local spinach. Malaki ang difference ng local sa imported. Yung local natin, may kasama siyang parang aftertaste. Tapos, meron siyang parang okra texture, parang medyo malagkit-lagkit ng konti. At saka mas maamoy siya. Yes, love. Halika dito, Ula. Say hi, everyone! Kasi maaga pa, ganyan kami. Ganyan kami Agoncillo family. Pag maaga-aga pa, hirap talaga kaming umalagwa. And then, later, isi-squeeze out natin yung excess water ng spinach. So, yun yung nakikita nyong parang nakakuluntoy sa side ng bibimbap. Spinach na
skinwiz. Hinaan ko pa yung apoy nito. Ang i-achieve natin na crust dito is yung may sunog-sunog na konti. Buta anak. May sunog-sunog na konti or merong golden brown sa paligid ng bowl. So, hintayin natin itong lumamig. Ipiprito ko dito yung tofu, ipiprito ko na yung beef. Kasi pag naluto na lahat to, madali nang i-assemble ang ating bibimbap. And tapos na! Kasi by then, tapos na rin ang ating scrambled eggs. Ayan o, nag-fluff na siya. Na very, very light. Kunti panahon pa mag-fluff pa siya kasi meron pang mga hilaw na itlog. Hilaw na itlog.com. Oil, generic cooking oil, hindi ka na wala oil or wag na kayo gumamit ng mga pa-peanut oil or something kasi matatakpan yung lasa ng sesame oil natin. And then dito, simulan ko na rin, oo, alam ko, bukas ka na. Hindi kayo nito. Bigyan siya ng chance. Maaga pa rin daw kasi. Simulan natin ang ating tofu. Yan o, na-soak na ng tofu lahat ng sauce. So, nandun na yung lasa. Yay! Huminto na siya. At masakit. Alam niyo naman, sa Judy Ann's Kitchen, mahilig kami sa talsik. Make sure na all sides are brown. Kaya medyo dapat hinaan ko yung ano, kasi kung hindi, siya ay magiging sunog. Hindi na siya brown. Ayan na oh! Tumatayo na siya. Umaalsa na siya. Oil sa ating grill pan. Ayan, balikan rin natin ating tofu. Basically, parang kinaramelize mo lang yung marinade. And para lang mayroong extra texture yung tofu. Para hindi siya sobrang lambot lang. Medyo, mas maraming patience ang kailangan ng tofu kasi nga, all sides eh, di ba? Ayan. Basically, ito yung gusto nyo mong achieve. Ito, hindi mo siya gusto ma-achieve, ha? Ito dapat ma-achieve. Dapat talaga nag-guess na ako dito sa Judy Ann's Kitchen. Oy, loko! Pretty, no? Parang sa salon. Pagtanggal nung ganun, kulot ka na. Ganun din siya. So, dahil na-achieve na natin siya ng very, very light, hininaan ko ng bongga ang ating apoy. Ang pinakagusto ko sa Korean dishes is that ang dami niyang lasa. And it's quite healthy because most of their dishes, gumagamit sila ng mga fermented na pagkain, especially kimchi. Fermented foods is good for your gut, it's good for your immune system. Mga fermented na pagkain, basically, mga atsara, buro, ganyan, pickles. Meron siyang vitamin K and vitamin B na tinatawag. It helps to your overall well-being. Papatayin ko na to kasi baka masunog pa. Diyan ka na. Piprito na natin ang beef, grill pan. Etong beef na to, iibabaw ko siya sa bibimbap. Tanggalin natin ating eggs. Wag. Kati! Okay, that's one. O, di ba may itlog ka na? Kung lalaki ka, may itlog ka na. Hi! Aga? Okay, balik na rin natin itong ating beef. Medyo i-char natin ito ng konti. Ano yung char? Pag hindi ka seryoso sa sinasabi mo, ang sasabihin mo, char. Bakla word number 1 for the day. Keep turning it over. Kung gusto niyo ng medium rare, dapat quick cooking lang siya. Pero dahil gusto ko na medyo may bite yung ating pagkain, ating beef, medyo gusto ko tostado siya ng very, very light. So, dyan lang siya. Ay, mabilis pala siya uminit. Parang ulo ng ibang tao. Mabilis uminit. Lalagyan natin ito ng sesame oil. Sesame oil! Brush it around the pot, pati gilid, kasi para magtutong ang kanin. Bakla, aray! Bigyan ko siya ng sliced garlic. Aray, wait. Tinitiis lang kita, ha? Kasi may mga nanonood. Buhusa ka ng tubig mamaya. Lagyan tayo ng sliced garlic para lumasa siya sa ating sesame oil. Nasusundan niyo naman ako, di ba? Kung hindi naman masundan, balik-balikan niyo na lang yung channel, yung ating link. Tapos, huwag niyo skip yung ad, ha? Importante sa akin yun, guys. Yung ad po na yun, ang susi para makapag-shoot ako ng bagong episode. Then we will add our rice. Actually, parang 3 tao na nga ito. I want to add some soy sauce. Kailangan lang mataas yung apoy niya kasi para makuha natin yung crust nung kanin. Okay, alam mo yung tutong na tinatawag. Gusto natin yan. Pero wag sunog, tutong lang. Okay, ba't kita dito? Ay! Yay! Natanggal na! And there's your fluffy scrambled eggs. So habang tumututong siya, maglalagay tayo ng tofu. I-assemble na natin siya. And that's it. Tofu on the side. Hindi siya mahirap. Marami lang siyang steps. Hindi pa natin na pipigang ang ating spinach. Hinaan natin ang ating apoy para slowly nagka-crust yung kanin natin.
Lagyan ng toasted sesame oil ang ating spinach, a bit of salt, some pepper. I-mix mo siya. Spinach on the side. Toge, sesame oil. Konti na lang yung salt kasi baka naman sakit sa batong hanap natin, di ba? Masisipa ako. Konti lang. Toge. We have our kimchi. Nagkalat ang Korean groceries sa buong Pilipinas. So, hindi na kayo mahihirapan maghanap ng mga Korean ingredients. Kimchi. Noong una, hindi ko gusto yung kimchi. Pero nung nalaman ko yung benefits niya, pinilit ko siyang magustuhan. Hanggang sa, hindi ko pa naman siya mahal. Nagustuhan ko pa lang siya. Our beef. We will slice this. Add it on top. Slice. It's your beef. It's just roughly chopped. Put it on the side. Put it on the side. Naku, na-excite na ako. Ay, nalungkot na yung itlog ko. Bumugsok na siya. Kaya di ba pag sinuserve siya sa Korean restaurants, pag serve na ganyan, pangasin mo kagad kasi magiging malumbay na itlog siya. Pero nakita niyo naman issue na niya kanina, di ba? Okay. Ano lagyan natin? Itlog. Lagyan natin yung itlog kasi hinahalo yung kanin, di ba? With all of the components. So yung itlog, maluluto siya sa heat nung rice and heat ng buong ganap. And then, the most na important pa, so parang political lang to. Pinaka-importante, gochujang. Ito yung magbibigay ng flavor sa tinatawag nating bibimbap. Depends on kung gaano niyo siya kagustong kaanghang, dagdagan nyo. Pero kung gusto niyo medyo bite-bite lang, kontian nyo. Makes sense, di ba? Pero dahil gusto ko siya maanghang, here! You have it. Tatap na lang natin yan ng spring onions and sesame seeds. Pak. Cha-chang! Ayan na po ang inyong Korean dishes. Fluffy kaninang scrambled eggs and bibimbap. Bibimbap. Isa pong dish na medyo maraming components but very easy to make. You can put your own flair if you like. Tikman na natin. Achieve ko ba? Palagay niyo ba achieve ko? Yes, I think so too. Unahin natin yung scrambled eggs kasi una siyang nahimatay. Susunod na. Hindi kailangan magsalita, di ba? Okay. Ang pagkain ng bibimbap, haluin niyo agad-agad. So, haluin natin siya. Ayun, may tutong na akong nakikita. Pero dahil parang hindi siya ang patungan ng bibimbap ko, tatanggalin ko na lang kasi ikaka-aksidente ko pa ito eh. Kailangan haluin mo lahat ng ingredients all together hanggang yung tutong sa ilalim. Ayan yung tutong! Ayan yung tutong. Achieve, di ba? Di ba sa mga ibang bansa ngayon, lalo na sa Spain, ang tawag nila sa tutong, sokarat. So, ang tawag nila sa tutong ay sokarat. Anong tawag natin? Dapat na mas medyo sosyal ang pakinggan. Tuto. Corny. Okay, tikman ko na siya. Meron akong kinuhang kimchi, beef, may sprouts ako, tofu. Kailangan to ng marubdubang pag-ihip. Parang unang pasok ko ng taon to kung magkakataon. Masarap! Magulo. Nagmo-moment ako dito. Pambihira kang langaw ka. Achieve. Nang bonggang-bongga. Hindi ko alam kung naiiyak ako dahil na-achieve ko siya o naiiyak ako dahil mainit siya o naiiyak ako dahil may langaw na paikot-ikot sa ulo ko. Hindi ko alam kung mabaho ba ako. Pero achieve! Ang sarap po niya. Don't forget, ang essential in Korean food are the spices or the seasoning. So, it's important na meron kayong soy sauce, gochujang, toasted sesame oil. Kung wala kayo nun, hindi nyo siya masyado ma-achieve. Pero kaya nyo naman gawin yung i-replicate yung itsura niya. Masama-sama rin yan sa tiyan nyo. There you have it. Our bibimbap, our fluffy scrambled eggs, all Korean dishes made by yours truly. Thank you all guys for spending your Saturdays with me. If you have any comments or suggestions, don't forget to write down below. If you're not yet subscribed, please subscribe and don't forget to turn your notifications on. Nakaka-straight English yung bibimbap. Oh my God! More bibimbap, please! Thank you guys! Have a happy Saturday and Sunday. God bless you all. Ay, may pakis na ako ngayon kasi meron akong pack. Bye!